divert. Kasi may budget talaga dyan na itatayo yan na ano siya, ng military headquarters. Okay? May parang coffee shop siya. I-restore po siya. Kaya lang, nasa NEDA na yan. Alam niyo yung NEDA, yung National Economic Development Authority. So nakapropose na po yan. Kaya lang, pagka i-release na yung budget, nagkakaroon naman ng... Ito po, this is the brick Yeah, that's talaga. imported from Mexico. Alam niyo to, pagpunta kayo sa Mexico, ang mga bahay doon, yari sa brick. Ganyan po. Opo, so ano yan, ginamit yan as ballast from Acapulco. So, itong mga holes, Bullet holes siya. yung mga bullet holes yan. Opo, 1945 battle for Manila. Kasi Manila was the Warsaw. Alam niyo yung Warsaw, is Poland? Second to Warsaw Manila is the Warsaw of Asia po. Okay? So that's the reason why it was at least up for grabs. Pagka may First World War, Second World War, ang up for grabs yung Intramuros. Bakit? Kasi nandito yung World Bank. Okay? Yung tinunaw by virtue of two royal decree, yung 1867 po, pag sinabi Swiss Bank Reserve ng Vatican, wala sa Switzerland yan. Alam nyo kung nasan yan? Nasa Manila Cathedral. Kaya may laman yan yung loob niyan. Ginagamit nyo yun, di ba titulado naman kayo, nagagamit yung titulo nyo. Yung titulo nyo, yun ang ginagamit collateral sa World Bank. Okay, sa military parade ground. Alam niyo sa military, pasa masibo. Okay, marching. Madam? Apo? So, Madam? Yes, madam. you are doing ano po, di ba? Yung katawag doon yung ano? Yung static display. So you will march with sa military parade ground. From Spain po, pupunta sila sa Mexico. They will recruit notorious criminal in Mexican prison. Okay, kaya we never colonized by Spain. Now tell me about this canyon. That is a British canon. We were also under a British rule. 1762 to 1764. So dapat may legacy sila. Ang gusto kasi ng British, Wow. yung Pwedeng hawakan? Sure! Ayan. You know Ano to? how old is 1762 to. Opo, 1762 pa to eh. Oh my God. Tapos inano siya, kasi we had kasi meron siya 7-year-old war between Great Britain and Spain. Okay, so noong 1762, si Simeon de Anda, yung Governor General, tumakas kasi nagkaroon ng invasion of the British. So what happened, the British opened another port sa hometown ko sa Suwal, Pangasinan. So para to get the people there to have a seat in the Parliament of Spain. Di ka pwedeng, ang trabaho talaga ng isang diploma o title, yung para magbalangkas ka ng mga panukalang batas. So you don't have to participate on a certificate of candidacy. Okay? So that's the reason why 1762 to 1764 British occupation, and this is one of their Chinese spots. Okay? So that is an American Army barrack during the time kasi naging charter city po. Ito yung unang military base. Una muna Spain, and then short stint by the British, 72, 1764. Kaya Tapos American. Tapos balik ulit sa Spain, and then sold to the Americans under the Treaty of Paris. No? Bakit po ganon? Kasi po, hindi kayang makipag-compete kasi they were not able to modernize their military. Their ship is still made of wood. Kaya ang Mercado po, may combustion engine na po yun. Okay? Pag may gera sa Pilipinas, ang labanan po, wala sa lupa, nasa dagat po. Okay? Okay, so when you march here na, you ready to salute, kasi that, and then the commanding officer will render yun. Ang salute po, ibig sabihin, courtesy. Ibig sabihin yan, you are doing a military static display of your military capability. Noong panahon ni Raja Sulaiman, tanggap siya ng dayuhan just to trade, para makapag-trade. Hindi niya alam si Martin de Goiti, yung emisary ni Don Miguel Lopez de Rica, sinusukat lang yung kanyang military capability. So originally yung wall na yan, dikit-dikit na troso. Alam mo yung mga pinutol na puro, pag pinagdikit-dikit mo po yan, umabot po yan sa Lamoyan, Santa Ana. So ang ginawa niya, nakita niya ni Martin de Goiti, sinulog yan up to Port Santiago. Yung Port Santiago na yan, dating kahoy din yan. Kaya ang pinaka-greatest sin niya po, spiritual sin ang ginawa niya, yung pagtayo doon sa Manila na kasama yung mga diocese of mga Catholic diocese po. Nagpakaisa lang tayo ng taong bayan dito dahil sa pipe organ ng Manila Cathedral.
they brought us to Christianity by means of music. Up to na, nandiyan pa rin po yun. Okay, so Manila is surrounded by a wall, double wall. Ito yung moat, no? So yung international link to go to South America is Port Santiago. So wala pong galyon sa Pasig River, ang galyon nasa Manila Bay. So yung galyon po, susundan lang yung pagsikat ng paglubog ng araw, ang bagsak po sa Spanish. Okay? So ito hindi to original it's a drawbridge. Kaya yan, man-made island yan, reclaim yan. Reclaim yan. So there's no wall there, it's a double wall. Okay? So what happened po, palagi, ano yung tandaan nyo palagi, yung pag pinagsama-sama yung Roman Catholic Church land title all over the world, anong pangalan po ng titulong yan? Ano? Don Mariano San Pedro Este. Tandaan niyo po yun. Don Mariano? San Pedro Ang ganda ng view dito. Okay? Don Mariano San Pedro. San Pedro. Opo. Don Mariano San Pedro. Direct descendant siya ni King Philip II. So, prinsipe yan. So, pag may meron kayong titulo ng lupa at nawala ng gobyerno, sino may-ari ng lupa nyo? Si Don Mariano San Pedro. So, pag nagkaroon tayo ng constitution, magkakaroon ng presidente ng Pilipinas, magkakaroon ng mambabatas, sila yung gagawa ng batas para i-cut yung lupa. Not only in the Philippines, but all over the world. Okay? So what they did po, anong 1812, yung mga sinakop ng Spain, yung mga tao ron, kailangan magkaroon din ng wastong edukasyon. Kaya na yung syllabus kasi, scholarship ka, punta ka sa Europe. Unang-unang inintroduce ang education sa mga people that they call it, para mag-produce ng pare. Hindi ka naman pwede maging pare kung di ka titulado eh. Okay? So mag-aaral ka ngayon ng canon law sa Rome. Usually, yung mga anak sa labas ng mga praile ay hindi bumabalik pag naging scholar po. So nagkaroon tayo ng brain drain. So because of the Cadiz Constitution po, inalaw yung mga kamukha nating hindi matangos ang ilong na pagkakataon na maging pari po. Nung araw ang pare, palagi matatawos ang mga ilong. Alam niyo po yung tatlong yun, si Padre Burgos, Gomez at Zamora. Okay, please read that one po. Dates are very important sa ating ginagawa kasi that is direct representation. Okay, well this is a Swiss guard. 1590 po to, pero ito hindi na original kasi an American tack bar just right here. Ito, this is a Swiss guard. Are you familiar with the Swiss guard? Yung uniforme nila? Yung black and yellow. Okay. Why does a Swiss guard is guarding the Pope in Rome? Eh di ba dapat Roman guard? Eh why does a Swiss guard? You have an idea? Ikaw, Pitch, may idea ka. Bakit binabantayan? Eh meron mga Roman guard doon na may sarili silang military uniform. Okay? The oldest army is the Swiss guard. Okay? Dahil may constitution. Kasi ang Swiss bank gold, yung gold bar ng Swiss bank ng Vatican, wala sa Switzerland, nasa ilalim ng Manila Cathedral. Yes. So, ano ngayon ang pinakamayamang bansa sa buong mundo? Ay, syempre, Pilipinas. Correct. Yes. Ngayon, from Manila po, bakit naghihirap ang Pilipinas? inaabuso kasi yung mga naging Inaabuso. presidente, gusto maging presidente, uli o tatakbo sa maba para mangutang uli sa World Bank. Tayo ang the wealthiest. Yes, correct. Kilala mo po ba ang Talano family? Yung Talyano, that is a figment of Marcos' imagination. Oo. Okay? So, ibig sabihin yan, dahil nag-declare siya ng martial law, yan ang kapangyarihan ng presidente ng Pilipinas. Pwede mong tanggalin ang kasaysayan, ang history po. So, yan ang pinapaboritong libangan nila. Ang tawag po dyan ay historical revisionism po. Okay? So, let's go right here. So, this is a military parade ground. So, from yung mga notorious criminal in Mexican prison, ang rango nila from petty officer up to chief petty officer. So, hindi sila pwedeng ma-elevate, no? Dito mga nag-aaral, yung mga commission officer. Ito yung military parade ground, mga commission officer. Napasok tayo dito, no? So, Dr. Jose Rizal po, si Padre Burgos, Gomez, Zamora, they went to Rome. Isang buwan na lang kasi ang biyahe, papunta sa Europe. Okay, and they came back, naging pare sila, ganap na pare. Kaya lang ayaw silang mag-grow. Mga lahat ng sila. They were accused of cheating. So, ano sila, yung excuse sa kanila, yung garote, no? They just wanted to grow. Yan naman ang purpose ng diploma na sanction ng Vatican, eh. Ang diploma, hindi lang para mag-apply ka ng job, compete for a job. It is for you an opportunity to grow. Yung marami kang horizon na pwedeng pasukan, no?
Okay, so hindi ka pwedeng maging mambabatas wala kang diploma. Kasi sino gumawa ng syllabus ng diploma? Vatican pa rin po. Okay, so Dr. Jose Rizal was a witness of the execution. So he went to Rome, after he went to Europe, Islamic education. Yung kanyang yung title niya sa Ateneo de Manila of Arts and Letters, ginamit niya yon to apply for a seat in the Parliament of Spain representing Indio. Kaya lang, nakita siya na hindi matangos ang so, no, we don't want this person from the Spanish Manila, no, to have an education. Kasi ayaw nila tayong mag-grow, no? So, nangyari dyan, na-reject, hindi siya binoto, sinulat niya yung dalawang modela, yung colonial at mo. So, pag pumasok kayo sa State College and University, palaging binabanggit ang Intramuros as their vision statement. To escape poverty and ignorance, there must be no wall to block your vision to grow. So, ano yan because of the Cadiz Constitution. Kasi hindi lang naman tayo sakop ng Spain pati Argentina. Siguro sa atin dyan. So, bakit malalaki yung mga bintana po? Wala pa kuryente nung araw Kasi for wind. Ganyan po position ng direction ng wind, east to west, no? Okay? So, ito po imported to from Mexico. Ginamit to as ballast. Kasi mataas yung alon, pabaybayin nila, ito yung magsisilbing ballast. Papalitan to ng banga. Lalagyan ng tubig. So magsisail sila ngayon sa Japan para makaiwas sa sa alon. So the Manila-Acapulco galleon trade from 1565 to 1815 create po yung World Bank. So wala nang galyon, kailangan tunaw. Okay? So buenas tardes, un momento por favor, mi llamo